Ngayong gabi guys, karon doon na kay maoy papag-out ako duty ay nagbalon kog saging gikan ko sa Ayala padong uli sa Aurelio kay mapit ko sa Kuntiya nagwapa si Pidi. Nagbalon kog saging kay kaluhan ako sa saging lata. Natundan. Nanan ako sa 20 karong una. Lubak na ko guys na. Dagang kay hapit na mo red light. Hapit na mo red light. Mga idol, bali ko subscribe ko YouTube channel si Jubin Pastoriti vlog. Supportari ko yun sa akong YouTube channel kay managan. Okay, pag-ayos na pa yun. Sus. Jigsaw. Wow. Wow. Escopar. Mao ni mga kugihan ng tao gyud. Saking lata.